Huli ka, talaba. Kasi oh. Kordero kinakain to. Yun oh. Oh, di ba? Ang laki oh. Woo! Oh. Yun, may kordero, may kordero. Ayan, may kordero. Ayan oh. Yun, pwede na ito mga kasinag. Mga kasinag, ang init. Nagpahinga muna ako doon sa ginagawa kong bahay. Gawa ng magdidisponer muna ako ng pang-ulam namin para mamaya. Tingnan niyo mga kasinag oh, di ba? Oh, hibas ang dagat. Yan. Magsisihi muna ako. Manguha tayo mga seashell diyan mga kasinag, kung anong pwedeng makuha natin pang-ulam diyan. Doon sa may rawis. Doon tayo pupunta. Para may pang-ulam tayo mamaya. Wala akong kasama mga kasinag. Ako lang pumunta gawa ng napakainit. Sabi ko sa mga bata, wag na kayo sumama kasi mainit ang panahon. Kaya ako na lang ang pupunta. Grabe ang laki ng hibas ng dagat ngayon. Tamang-tama mga kasinag. Baka may lato. Makakuha tayo ng lato. Tingnan natin. Nakakamiss na kasi ang lato. Makakakuha tayo dito. May latuan kasi dyan mga kasinag sa lugar na yan. Puro buto-buto inchik mga nakikita ako. Wala pa. Ayan oh. Yun. Ay, umang. Pambihira na yan. Kala ko nakasihi na tayo. Umang palan. Ito oh. Sahang. Yun oh. Oh, di ba? Ang laki oh. Woo! Nakita niyo mga kasinag. Ang laki oh, sahang. Tig-iisa lang naman eh. Balik muna natin dyan. Titingnan pa tayo mamaya. Tig-iisa lang kasi. Oh, ganda ng hangin. Presko. Presko ng hangin. Kunin natin yan. Sihi na yan oh. Sa ilalim ng bato. Yun. Ang dami oh. Nasa ilalim ng mga sinag, mga kasingit. Tapos ito pa oh. Yan oh. Ayan. 5 pa lang nakukuha natin. Yan o, nakita ko. Okay. Kordero. Nakakuha tayo ng kordero. Sinag oh. Kordero kinakain to. Medyo matigas lang yung mga shell nito. Ayan o. Yan pala yung ating nakukuha. Yung nakukuha natin, ilang piraso pa lang. Mahina ang sihi ngayon mga kasinag ah. Madalang ang sihi ngayon. Ganyan paghanap ng sihi. Sisilipin mo mga kasinag sa mga siwang ng bato.
dito mga kasinag, kaya sihi lang yung kinukuha ko. Gawa nang ito lang ang madaling kunin pag ganitong hibas ang dagat sa amin. Gaya nito, ito lang madaling makuha dito sa amin. Kasi may mga kasinag, ano na rin ang dagat, mapalaki na rin. Yun. Nasaan pa? Hanap pa tayo. Kahit kasmay wala tayong makuha. Yung abalon yung tawagin. Ito meron dito. Ano? Umang ang laman. Wala, yun lang. Nablap tayo dun ah. Huli tayo ng bungkang. Yan o, laki. Yung kasilag o. Yung iba mga kasinag, kinakain ito. Ito, kinakain nila ito. Pero kami, hindi namin kinakain yan. Yung iba kasi, ang ginagawa dito, parang kinikilaw nila. Kasi para din itong balatan. Makulat siya. Pero kami, hindi namin kinakain yan. Ngalay di sa likod ah. Ngalay ang likod ko. Katutong. Ito sana mga kasinag oh. Cordero pa rin oh. Kaso maliit. Ayan oh. Maliit. Kaya ito lang kukunin natin. Kalang-kalangan. Dalawang malaki. Wala dyan sa lalim. Wala na. Baliktad ko kasi yung bato dun mga kasinag. Ito, kung kaya akong baliktarin, try natin. May laman. Yan o. Ito, kalang-kalangan, laki. Tapos ito, kakain ito mga kasinag. Yan o. Ito, hindi na yan. Butong inchik yan kung tawagin dito sa amin. Tignan natin ba may mga kasamahan pa. Wala na. Ito kaya ko ito. Doon, bigat yata ah. Ayun. Subukan natin. Balik na rin. Yun, may kordero, may kordero. Ayan, may kordero. Ayan o. Yun, pwede na ito mga kasinag. Dalawa. Sarap yung gataan. Tapos, ano pa laman ito? Tingnan natin. Ano po mga nakasingit dyan? Wala na. Wala na. Ito. Wala na. Ito. Yun. Yung parang punaw. Tapos, yung bungkang. Uy, may bungkang. Yun. May kasag.
Huli ka. Nakatago ka pala dyan. Ay. Meron pa yan mga kasinag, meron pa. Meron pa yan dito. Basta ganitong mga bato, may mga katago yan. Hindi yung mawawalan. Yun, yun, may mga punaw-punaw oh. Dami. Oh, ha? Oh. Tama-tama yan. Hindi ko alam kung ang tawag nito mga kasinag. Para din siyang punaw, pero hindi ko alam kung tawag dito. May tawag dito eh. May ibang tawag dyan. Ang dami. Basta ganito may bato mga kasinag, may tubig-tubig. Maraming laman yan. Wala na. Wala na. Wala na. Yun, meron pa. May nakuha pa ako. Meron pa. Marami pa. Ang dami. Hindi sila ng ano. Dami natin ako sa ilalim ng bato na yan oh. Binalik ko rin yung bato para bahayan ulit sa susunod. Kaya binalik natin mga kasinag. Ito oh, di ba? Ayan, kinakain ito mga kasinag. Ano? Panalo ito mamaya, gagata natin. Wala. Tinik. Sakit. Natinig tayo. Mga kasinag, habang nagsisihi tayo, dumating yung dalawa. Ayan o. Ay Lord. Oo. Dumating sila. Tutulungan daw nila ako magsihi. Kaso saan tayo magkukuha? Yun. Si Chloe kasi mga kasinag, matibay magsihi si ano, Chloe. Mayroon ako nakuha dito. Di ba ano yung tawag dito? Yung ganyan oh, madami. Ganyan oh. Bugat. Bugat yan. Ang dami ko nakuha. Saan? Saan? Daw. Hindi ba sihi ang dala mo, Chloe? Chloe, Malumot lang. kakaiba ba yung dala mo? Hindi ba sihi yan? Wala, kakaanon lang palang habol mo. Oh, kalang-kalangan. Ang laki oh. Dami ko nakuha kalang-kalangan naman laki. Bihira pati kayong maabot ay maatihan ini. Kaya kadakol talaga idang dala ko lang. Ito po di ko makuha. Lukuta daw ini. Nang ano kasmay? Sabi na kung day kami nagbibigay ka makako ang kasmay. Kanina pa ako hanap dito. Kung hindi nagpunta si Chloe, hindi ako makakuha. Si Chloe lang palang matibay. Nakasingit kasi yung mga kasingit ng mga bato. Ay bro mo. Dumalo ka dakong sihi. Teraron, kaya ito. Tingnan natin. Diyan o. Yan. Dahil dumaan sa balyo. Yan. Grabe yun dyan. Sihi. Ano kadakol? Sabi ko na sa'yo mo. Para sihi ka talaga. Bido-bido may nagluhod-luhod pa.
Pag nagkuldasan sa imong naluluhudan, ralugad ang tuhod mo. Tuhod mo. Kadakol dyan oh. Mga tuhod. Mga tuhod-tuhod. Ano? Tapat. Apat nga. Mama, pabot ko kasmay. Siyempre. Wala lang ang kasmay ngayon. Iyo gayon. Hindi, baka dahil ka lang kaya tatao maghanap. Hindi, dati nakakahanap ako nito. Hindi na yata ako kilala ng mga kasmay. Ayun, siya yata ito. Sige daw. Dito nga. Hain man. Tumagaw. Sorry. At least! Sinag. Talaba o talaba. Kuda-kuda ano? Matigas pala ito, nakikilo yung itak. Kuda-kuda naman kaya. Huli ka, talaba. Ayan o. Ang laki ano? Huli, isa. Kain sana ito. Kaso hindi kami marunong kung paano lutuin to. Ito sarad kung tawagin ito dito. Ito sahang ang alam ko nito eh. Sarad daw ko tawagin dito. Kaso hindi ko alam kung paano lutuin kasi may inaalis daw dito. Ang laki naman sana oh. Yan oh. Balikan natin yan dyan. Hindi natin kukunin yan kasi hindi natin alam kung paano lutuin yan. Tapos meron pa nga dito isa oh. Dito oh. Napatay na. Walang isda. Kaya bahayan rin ng isda sa loob eh. Ayan yung dalawa. Pabalik na kayo mga kasinag kasi nakuha namin ay ito. Ayan yung aming nahuli. Tama-tama na itong gagataan namin mamaya. Pang ulam mamayang gabi. O di ba? Tapos pagdating ko sa bahay mga kasinag, diretso na ulit ako sa pagtrabaho doon sa bahay. Para matapos ko na yun at maipa-flooring na natin. Yan ang dagat namin ngayon. Oh. Yan oh. Masilaw, gawa ng batas pansikat ng araw. Yan. Uwi na kami mga kasinag. Ayan yung dalawa oh. Marami ito nakuha namin. Tama na ito. Kaya okay na to. Madulas. Ingat kayo at madulas kayo. Duki. Chuy. Ay pala Duki oh. Chuy, Duki. Hoy, wag mo kayo iwan. Ito maganda pantambak sa bahay mga kasinag oh. Mga batong puti. Asa yun pa oh, ang dami oh. Yan oh, puro batong puti yan sa taas na yan. Yan oh, ang dami oh. Ito magandang pantambak sa bahay.